Gagawa na naman ng demonyong babaeng Romina yan! You bitch! Then stay away from me. Isaksak mo sa baga mo! Group of 30 days. So, ako po si Jamar Hermanos, mga di ko na Agaganap po ako bilang father and mother. Gaganap bilang Ding Dong. Rolando gaganap bilang Ricky. Ano rin po gaganap bilang And my name is Maria Arguisa, gaganap bilang Christine Reyes. So 7 Sundays. Sasabangan nyo na lang po yung next week. Dex, anong ginawa mo sa anak ng boss ko? Ano yun? Dex, grow up! Stop fucking your life! Stop fucking the other people's life! You're fucker! You mean stop fucking up your life? Tama na yung bibig mo! Oo! Yung bibig ko! Yung bibig ko talaga! Pa-perfect ng buhay nyo eh, no? Ikaw, Ate Cha, ba't di natin pag-usapan yung papamainom mong asawa? Bakit napasa ka naman sa akin? Hindi! Pag-usapan natin to para malaman ng lahat na hindi lang akong onats dito. Eh yung asawa nito, wala sa abroad. Nandito siya sa Pinas? Oo! At nakita ko, may kasama siyang ibang lalaki. Ano babae? Siya naman! Hindi niya pwedeng gawin sa yan! Pwede! Eh, hinahayaan nga lang ni ate eh. Siya, di ba matagal mo na sinasabi sa'yo na lumayo ka sa gagong lalaki niya? Tigas talaga ng ulo mo! Oo na! Kasalanan ko yun! At problema ko na yun! Kaya hindi ko sinabi sa inyong dalawa eh, di ba? Kahit ginagago ka na, hinahayaan mo lang? Oo! Para sa mga anak ko! Kasi may sakit si tatay kaya ayoko sabihin sa kanya. Kasi wala na yung sakit niya, di ba? Wala namang sakit si tatay eh. Dex, shut up! Shut up! Walang sakit. Shut up! Oh, ba't biyernes natin yung mga pagmumukha niyo? Gusto ba kayo sanay? Gusto ba kayo sanay sa mga pangako ng mga baka? Sanayin niyo na yung mga sarili ninyo. Sanayin niyo na rin yung mga sarili niyo. Wala tayong katulong dito. Tama natin. Tortang talong lang ang ulam. Di ba, pag nagpadala uli yan ng pera, marami na uli tayong ulam. At hindi lang ulam ha. T-shirts, pabango, bags, sapatos. Bastos ka talaga mo? Ano, lalayas ka na naman? Ha? Sige! Malalayas ako! Sige, sirain mo yung buhay mo! Magpakabuang ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga lalaki mo! Sige, lumayas ka! Magpabuntis ka! Oo, talagang gagawin ko yun! Tingnan lang natin kung respetuhin ka pa ng anak mo kapag asin na lang inuulam nyo. Nagpapakapunta ka na lang para lang may saksak sa sikmura niya. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi hindi pinanganak ang dalawang bata sa isang irresponsable at walang kwentang tulad mo. Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginhawa. Hindi ko sila ipagpapalit lang sa pera! Kapal na mukha mo! Wala kang kwenta! Wala kang kwenta! Kapal na mukha mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Sana hindi na lang pa naging anak mo! Kapal na mukha mo! Sana may isip mo rin na inaalagaan ko yung mga ibang bata! Na hindi ko kaano-ano. Pero kayo mga anak ko, hindi ko kayo maalagaan. Alam mo ba kung gano'ng kasakit yun bilang isang ina? Ha? Alam mo ba kung gano'ng kasakit yun?
kayang respetuhin bilang isang ina. Respetuhin mo ko bilang isang tao. Yun man lang, Carla. Yun lang. Hoy!